nagbaklas tayo ng entire common rail, mga injector, ETR, pati intake. Nilinisan na lang natin yung intake kasi daming carbon. Yan. Ayan, binaklas natin yan. Ay, kakabit na natin ngayon, malinis na to. Dito, galing ito ng yung overhaul nin, tapos hindi na paandar. Kidapawan. Oo, Kidapawan. Bagong overhaul na, hindi nila mapaandar. Ayan, check natin. May isang injector na mataas ang backlight, kaya hindi makapag build up ng pressure dito sa pressure common rail. Kasi naga-backlight yung isang injector nila. So yun, pinadala natin sa calibration kasi single shim injector yon, hindi yun pwede manual calibrate, dapat talaga may machine yun kung mag-calibrate ka ng ganun. Kung yung mga lumang type, pwede natin tayo na mag-calibrate. Ito, hopefully pag na okay yung mga injector, subukan pa daw nila i-calibrate kung makaya nila. Kung hindi, ibibili ng bagong 4 na injector o kasi may backlight na rin yung iba napakamahal pa naman ang injector nito, 10K dito lang, 10K ang injector, yayay. 10K. Kabit tayo ng EGR. Yan yung entire harness system nya, papunta sa injector yan. Ang mga sensor dito na lahat. So parang ito, Porter 2, Bungo Porter 2. No power, cranking only, no start. Pina-overhaul. Ayun ang nangyari, hindi mapaandar. Hinila pa ito galing Makilala. So try natin anong magawa natin dito. Actually na scan ko na to, may fault codes doon sa brake switch nya, tapos yung high pressure switch may fault code na natira. Duda ko binaklas nila kasi wala sigurong scanner yung nag-ayos. So na-delete na natin yung fault codes, sinubukan uli kung may fault codes ba, wala namang existing fault codes na natira. Ibig sabihin yun na lang yung backlight. Check ko na rin yung high pressure pump, maayos naman yung high pressure pump dito, walang backlight at saka malakas yung i-build up ito ng malakas na pressure, wala din ingay, walang hagashas, hissing, wala. So sunod, next video pagpapaandar na namin.